everyone here. And we're so glad na nabuo natin yung SP Madrid nationwide. Merry Christmas, my top collectors. Merry Christmas, Authority! We are your top collector! SP Madrid, gaway! Pagtingin ko sa lahat na nakaredy doon, at nung pumapasok dito na walang katapusan, hindi ako makapaniwala na gano'n karami yung leaders na nagpapatakbo ng buong kumpanya. At hindi ako makapaniwala. Namin ngayong Pasko, saan ka punta? Brum! Brum! iPhone daw! iPhone!